Makikilala mo ang puno sa pamamagitan ng kanyang bunga. Ito ang tugon ng ilan sa mga Kingdom citizen na naniniwala at dumidepensa kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Kung bakit, alamin natin sa ulat ni Hannah Jane Sancho. Now, if pastor is unrighteous, kami common sense lang eh. If pastor is unrighteous, pastor cannot produce righteous men and women out of us. Diba? If pastor is abusing women, pastor cannot produce dignified women. If pastor is abusing children, bakit pa ipinatayo ni pastor ang Children's Joy Foundation that has been feeding and sending children to school? Not just the Filipino children, even ang mga banyaga, tinutulungan ni pastor. So for me, ang kanang mga accusation nila dili na tinuod. Dili jud na siya tinuod. Kay makitaan man nimo, you can see mong good the tree by its fruits, and look at the fruits, di ba? Look at the fruits. Look at the products of look at pastor's products. It's us. Di ba? Meron bang human trafficking na nag-aaral, masarap ang pagkain, provided ang lahat. So yun ang hindi ko malubos maisip bakit may gano'n na allegation kay pastor ng human trafficking na kung tutuusin, provided naman lahat dito eh. Kung, sa mga bata, pinapaaral. Alam mo yung talagang meron tayong Children's Joy Foundation na kung saan talagang tinutulungan ni pastor. So malabo yung human trafficking. Yung rape naman, hindi naman yung nakakatawa kasi yung mga nagbintang kay pastor na mayroon daw rape, sila yung may mga record dito sa loob ng kalaswaan. Sila pa yung kumbaga yung may ganang humarap mag-testify ko, no? Tapos yung binabasa na naman nila na statement nila is scripted, gawa-gawa lang. Tapos kung talagang na-rape ka, kusang kusang lalabas sa iyo yun eh. Hindi mo na kailangan pang merong script na babasahin. Sa nakalipas na halos 4 na dekada, magmula nang maitatag ang Kingdom of Jesus Christ sa panguna ni Pastor Apollo C. Quiboloy, hindi tumigil ang butihing pastor sa pagpapalaganap ng mga tuwad committee. Hindi na mga tuwad committee. Anak siya. Pag mag-testimony gani ang isa ka tao, wala na yung script. Palibasa sa inyong hadiya sa Kongreso, sa Senado, mag-hearing mo, mga scripted ka na. Ano yun? Nakakatawa. Mga baga yung mga no? Baga, si kanang baga. Kana inyong hiring-hiring din na. Nagtuo mo, wala nagkasabot sa inyo, ha? Ha? Nagtuo mo? Ang kanang inyong hiring din na. Kaya o publicity lang. Para inyo na, uy, kamindot nila, uy, kanang kuan kayo sila. Sa ilang pagkasinator, pagka-congressman, mga naw, mga buhaya. Ang inyong hamang, pilit lang ninyo idiin ang Pangulong Duterte pagsikin sa patong mga suod sa mga Duterte. Ay, hindi ninyo binuog bugo. Kaya bisag mga bata karon nakasabot sa inyong mga gipangbuhat. Ug kung kamo wala mo kasabot sa inyong gibuhat o pabaga-baga lang mo inaw. Baga mo dyan lunaw. Di na na ipagkaila kay baga dyan lunaw. Baga sa kanang baga lunaw. Kana inyong mga gibuhat din ha? Yung mga hiring-hiring. Wala mo gipangkapoy anak. Kay kami gipangkapoy na midaari o kuan kanang sabot sa inyo mga hearing ninyo mga walay pulos. Mga walay. Amot, asa na pa daw inyong hearing din na? Kung ako, dapat na sa Senado. Yung baon ko kung saan ako pupunta. Senado. What? Wrong. Bro, what are you talking about, man? Dito na niya sa Korte Suprema Diretso.
sanlibutan. Parang kailangan pa man din na sa inyo sa Kongreso. Sa mga tuwad-tuwad committee ha. Is my Alibhasa father ng because he God. provided Wala mo lang hindi pang buhat. Kundi, hearing. Kung nagtuo mo o nalitay ni ano inyong hearing, pues wala. Wala ni nalitay ano inyong hearing. Kamu rin ang bulahan anak. Kasi kung hindi niyo po na Nagsayang-sayang ramong kwarta. lumaki ako sa Mura ra ba na pinaka-worst inyo na nga. lugar sa Davao City Amo ara ba na kung saan tinawag siya na ang hala. Barrio Patay. Pagitunan, mga mahal kayo. Reset. Kumbaga, yun yung Wala, undang na ninyo eh. sa Davao City. So for me, Pastor Paul, Hagura mo. Kung ako sa inyo ha, nagbuhat mo og batas Kingdom Mission. para sa ikabuti sa amin sa mga tao, sa mga pobre, kasama namo na naghihingalo na. Oy, BBM, unsa naman no? Ang Utot ba? pagkakilala ng mga miyembro ng Utot. LGC kay Pastor Apollo ay hindi Inang nagbutan ka? Diyos ko, sa ako na nang butan ng presidente o tulibagbag ko butan. ni Pastor Apollo. Sige daw. Kaya naman, Ganahan mo? laban Presidente, ng tulibagbag ang uso. Napay OFW nga. Actually, when I heard Gibitay? Deserve daw? Katawan lang? Reset? Muna kami mga OFW din na magkarong sa muling hangin tras ang atong na Pangulo. hindi totoo ang mga akusasyon noong Nang mga sus, ginoo ko. Pagkarong din mo, ayaw mo pagpasayop. paglilingkod. Pagkinto mo sa inyong trabaho din na kay Hanggang 11 years, Wak inaasahan nga Pangulo karon kay tulibagbag ang uso. Pero yun, kung may lang, sumangkita sa reaksyon ako. hindi kami bobo para hayaan Kinaglagot na ko sa mga lahat. abuso. And if that's true, if pastor is abusing children, gaya ng sinasabi nila, dapat yung mga bata, pag makita si pastor, takot na takot, nanginginig. If pastor has been abusing women, pastor cannot produce or pastor will not produce mga dignified women. Just like our kingdom administrators,